Open sa... Open sa... Sabi ako nag-isip. Kulang nga rin, kinaw mo. Pinlopin mo. Mayroon pa nga nagpal. Okay na. Ano, ito mo? Pili na. Wala mo, Bina. Wala. No. Don't talk about me to me. Good boy ako. Maski ano ito, kilas. Good boy ako. Tapos, kabugan hindi. Ako kayo. Tama. Ito, ako. Sabi ko lang yun. Matago ka rin. Sige, nag-browse ako sa lang program na. Kung may nag-run ka, kaya magkita kami ng mga program ko. Meron na talaga. Ikaw. Ano ang ina mo? Kuya daw, bitis mo ka nga ito mo yun.
Teamwork. Teamwork. Ano mo kung hindi mo yung di ba naman dito sa Google Map? Ano video ba ako? Ama yan, yung ama. Ama yago. Ano,
Dahil namin tumulong. Hello. Mon, hindi mo nag-ibigay sa ninyo. Masuk mo orang magsulit mag-tip eh. Mon, kasi nag-ibigay sa ka. Ay, kung ay nakalaga ito. Diyan na ito. Dilarang ka nga ito dito sa parang hindi eh. Patrick mo, hindi eh. Oh! Iniiyak ko. Hindi yung nakalapit na ko. Ikaw pa, kamboy ko? Water niya rin. Parang dulot ko. Iya. Pabalik. Yo. Yo. Tira. Nagtako kita butilin ka, wow. Iyo, kita boli sini kita ano? Si Joey? Si ano yun? Eh, yun pala. Pinapin ko nga ba kayo? Yung si Joey? No. Joey, so, ano, tumoy. Niray. Ang media ka. Mas maduwal. Parang, kilo ko? Ha? Bawo. Dahil mas madu, ang mas madu lang. Mas madu. Parang ano? Ito yan! Kaya. Ano ka na pagkain ako? Yun ang pigala! Ano to, bukol? Pag may pa, Bukol na dulog niyo. hindi ka dalawa. Pag wala, teka. Yun sa po. Doon kasi kinapot na ako na. Kapela ka go. May difference yung
Ano ang taba na? Ang taba na. Yo, yo. Twenty-four hours. Ay, pinagano naman ito. Ito pa yung binigay ito 50. Wala na. Ano mo pati makita? Dali. Wala kang garagin sa ano. Saka mo na makita yan. Ano, lugod mo na. Ito na yan. Wala tayo. Wala tayo. Wala lang. Kasi sila, ano na naman? Siguro, ito. Hindi, kung mo. Yakulo. Si Babalo. Wala na iba. Darin. Hindi naman. Hindi na makawan. Hindi naman. Wait. Uy, mo. Ay, hindi siya ano. Napalit ka. Finish na ito computer ka. Ano? Sige, hindi. Hello. Ano magpaligid yan? Ay, kaya. Ano yung pag sinima ka namin? Ngayon, 5. Ano yung sa pulis? Ay, po. Hindi mo niya din po. Hindi ako tulad tuma. Ay, kaya? Po. Hindi. 3, 6, 5. Yan ko na sa labo. Weird mo mo. Gaston mo ko sinong. Ano mo yan? Ano ka ba doon? Ano ka ba? Wars.
Alam mo yun, Jay? Alam mo yun? Kakarahin mo. Karot. Alam mo yun? Ano ini? Alam mo yun? Alam mo yun? Alam mo? Bakit sila guys? Alam mo yun? Balik siya. Ano ba nga yun? Ano ba nga yun? Kasi nag-automatic naman. Di ba? Dahil sa mata mo. Alam mo yun? Ano na? Sinibuda ka siya isa. Ang sabi mo? Ang sabi mo pala. Tawag ka. Ay, ka. Sinibuda siya. Tignan ako. Ay, di pala ako. Sabi mo, tignan ako. Ba't yun nasabi? Ano ba? Good speed is fine. Ikaw, ikaw. Good speed yan ito sa Edgar. Kasi good speed ako ito. Wait lang na ako. Wait. Ay, pagkatapos na yun, sa buya ako ako talo dito. Wala ko pa Hey, girls! Hey, girls! You know what? Kung ginala si Concho. Ano nga ba tinatawag sa ano, emo, tryhard, ano, one, look home, at ang six, imitation, ang six, bakla, babae ka boy, girl, wala na ako na dyan.
Matula mo ako. No? Bakit tumagin doon? Hindi mo lapit ulit sa tulong. Wala po sa may sibot. Pero Ajay. Say. Say. Wala daw. Wala daw. Ang bagong kulong. Ay, mga kulong yun. Ano yun, mga sigaro? Yan. Magdadang ako na. Oh. What? Andre? Hindi tumagi ako. Pag ginagad ko sa ako, hindi lang ako.
Mag-big ka lang. Yun. Ano, hindi ko makaluwas. Nahamal mo kita. Paano ka umay? Paano ka umay? Mga ko lagi. Talot na. Pinakalim na nga di. Buhay ka man na ito para mo. Baka mo to. Ano sino namin? Nalanugod ba tira? Liya, maglalo. Nakalikod ka sa CCTV doon. CCTV. Ano mo, Rosh? Dapat may sa lagip siya pa to. Ano yan? Ano to? Iba yun to. Kung siya tara ko. Balik ka yan. Worst na sa nakita. Ano kita intrinsic? Because ko na yung intrinsic. Alam mo, magiging maganda ang punta mo. Sa intrinsic, meron tayo pag ano, black intrinsic. Hindi na ba here. DJ! Oh, come on. Ano naman? Kinamit si DJ.
ko nga, pinag sa number 1. Dude, aragi yan! Hindi mo talaga yun. Di ba ano? Oo, agad lang. Iyo, wag mo mawal ka, wag mo basta. Hindi na out ka. Ano po mo? Ka na? Ha? Ano yung pangalan niyo? Balik mo nga. Wala ko kayo na. Pinali na dyan. Kasi mo ba wala ka na ito? Madali. Ano yung makalala? 18. Wala. Ay, ano yan? Ano yan? Meron yan? Mga... Paano man makatapos lang? Ay, paano man makakapos ng isip? Paano man hindi magtanong ng kita? Mag-art ka? Pag mapapilit kasi ano? Pag nagtukot, tamatado ng katad. Yan ka na sana ako. Yun ako. Dahil na ba ko na iyan? Nahanap. Lagi ka na dito. Lagi ka na dito. Kaya, imbita na ako. What? Imbita na. Doon, ano, daruwa ka na? Hindi,
Ngayon, kapit din tapos. Ito, madap. Na, ano ka? Wala. Ito na po. Wala. Wala siya ka nakasasakit. Ikaw ka na kami. O, diba yun? Ang galing doon, nakita ko ano. Kung paano ba yan po? Ang kanan lang, kung sa ano ba yan? Ang baseball. Patal ng tulog! Kasi ayun! Ala! Lirin! Diba yung pagmadus mo na nakatala? Ano ba? Ito, parang ano? Parang kalaban. Pagol, nag-relate. Pagol. Ay, lugay pa. Maglugay na. Iyan ko ba? Hintay ka, nag-relay ako. Record siya. Sit. Galat. Ay, hindi ka. Tatay. Yeah. Magagusto na kita. Iwan.
Ano to? Ano to? Ano to? Saan yung nagdala? Umuwi. Magula. Ay! Lugi ako dyan. Sige, ito. Hindi ka magbalik. Sige, sige. Hindi ko please. Sige, no, no, no. Kapunta ka ng buhay. Labas tao. Wala, kumaano ako. Uy! Uy! Ano to?
mo kita. No. Wala makagusto na kita, ano? Ay, napakita. Gusto ka na ito. Dito ka na ganito. Wala makagusto ka na. Wala makagusto ka na. Ano kasi? Gusto ka? Wala. Lugi eh. Ano? Luro ko, pinot. Luro ako. Nakaguhat ko. Mabatay gusto na sa akin ka na. Pagulog na pagulog ko. Kaya nga dali. Flip ako. Ito ang mga ito. Shoot. Luto kung ano ko. Shake. Shake. Ano ba na? Madali na wala. Mag-minus din.
Matapos ko wala. Hindi pa nag-group activity naman kami. Hindi ko na ayun. Hindi na lang ako nag-iba ako ba? Gumapagay na ayun. Baryo. Malinawan yung mga ano doon. Mag-group activity ang mga na pagkakas sa inyo doon. Sa rin po na hindi. Iyo. Tumatagot na kita. Ano? Tumagan dito. Oh. No, madam, na talaga. May nakagusong ka rin ni Chico. May nakagusong. Alam na, ayun. Anong ayun? Nagpapakilo ka. Iyo. Ayun. Bakit? Kay Sir Nindo. Kay Sir Nindo, Oo. Ano? Para hindi man lang. Ano? Uy, tignan mo sa paligid na. Paligid ha? Di ba nito matigil? Pino. Lumuro pa si Titi. So kaya, Di ka lang. so mga likway. So, alam mo kung mambuko ng tao. May alo-alo. Ito na nga yun. No, no. Hindi ko nabasa. Kailangan mo ang buka ng vlog. 400. No, di ko. Nagkagawa ko. Uy, magkoko. Wala, may magkani dyan sa ilan. Ano ba? Pinakalaro ba? Wala nga. Okay. Let's take a look. Aliano? Ayun na. Hindi na kaya ko, no? Hulo! Shit, kita pa. Hulo, din ako. Ayun sa kapit na wala rin sa sarap. Sabi na natin, Ha? ganda easy. No, bro, nagusog ka na. Nagusog ka na. Bro, no, tapos na dito. Bro, pa. Ala. Nagusog ka na.
Hindi na po na po. Ako to. Ay, si ano na. Ako ba? Nagawa na si Bo. Ako na, nice one. Uy, may toast. Finish yun. Ay, niluwas. Siya kay Jen Ray. Natada ship open ship sa ano, sa to. Uy, baka po may sige. Alam ko, sabi ko nga, tatawag na open. Sila, wala pa. Eme. Emerald. Gaya. Gaya. Ano makataw dahil? Yung kay Jen Ray. Makataw dahil. Sa to, okay. Tama, ayos na ito. Okay. Makatakbo. Particular po sila. Abo ko ito malagay. Ay, kahit ito ito spooky. Lola, kami na kami. Oh my God! Ano? Ito. Abo na maingaw pagkalaog. Ang ano mo nga niya, o, ang center mo. Hindi na sa naging ito mo. Kailangan nila ito mo. Makak na halit ka, bobo ka. Makakabubo ka nila. Wala ka sa buhay mo. Wala, 3D yan. Afterwards. Kaya ako makailan yung mga, ano, mamalakas na ano, na, wala mo ikaw at nila. Alam ko na ito. Marami na nasuwang. Kung wala ba hindi. Road na sige. That's a new one. One. Tanong mo ang ganda ng gusto mo. Lubi? Ano yan na lubi? Love. Love? Love yan. Nasa ilan? Ang pagbasakaan ng comment A. Ako ka mo, check mo. Oh, ma'am, ito ma'am, spelling ma'am ng love. L-O-V-E. Kasi mga papikas. So, go. Then, one. Gusto ko maging kagaya ko sa sisi. Walang maging idol. Di ba gusto ko maging idol? Ay, gusto ko Ay, di pala maging idol. Gusto ko
Kaya ayaw mo din mga kasakasay. Ma, book pa yan, book. Mukha niya eh. Kuman. Dua. Igwa, tapos equal sound. Equal sound. At tigyo ka ka. Huwag ka rin mo na. Hindi mo pa na. Wala lang mo magsabi. Bigyan mo isang do. Hindi. Yun na ba pala na ni Bobo? Diba? Diba naman ah. Ano ba yan?
email. Wala. Wala nga. Lalo mga pag-ibig. Wala nito. Ginagawa. Ay, di ba lang lang? Yeah. Nagkakawat sa punaw. Yeah.
Uy!
Kawan mo, Candy. Merci. Ha? Merci. Mother, di ba? Ay, salamat. Good pa. Sabi ko, yeah, marami ko sila. Yung mga iba, wala lang. Wala lang. Ah, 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 wala.
Nagamit na po. Okay na.
Uy, hey. Trabaho siya. Ayos ka, yan ako lang. Galing sa mga engineering protocol. If I would say, Mangga. Open start. ah,
Pag green ang ano, ang buhay natin. Ano yung mga bones? Uubos ka! Ano, buka ang balay. Bye. Ahora que le estamos en la que
Superman still cheap. Super cheap.
itong galunggay na. Ginawa mo sinabi ko, binakal niya. Dahil ito, galunggay mo na, bulayo. Ginawa mo sinabi. Dito, bulayo mo, bilis mo dito. Ano kaya? Kita, bakit mo? Pagtulong na doon, Maliit mo lang sa saan. ginawa na. Okay na po nag-inom. Sige, araw din ka ng pero di siya ito mga di nakikinig. Ay, meron na parang ano ba? Tapos yan, man ito nag-carve doon. Matubig mo na nag-carve doon. Ano man, nag-inom na po. Ayaw. Ayaw. Hindi mo lang po dito. Laro ka na may mga lumot na lumot. Malinig yun. Kaya na lumot na. Then man ka na. So, nagkakaw niya na nagkira. Hindi yan nagkura. Ang lalaki. Ako ko man naman. Ako ko siya. Lumang na yan. Hindi pa maganda ng sulag. Hindi pa ba pinakatik ang sulag. Dito po na dito ba saan gulay nagsabaw. Alam mo na sa akin sa luto niya. Pero dito niya na natin niya. Kumanto ka ng mga luto. Kaya ako ganito. Luto pa. Ano ba gagawin mo? Mahilig mo na ako. Alam mo pa mga itaas sa akin dito. Alam mo yan, wala akong pinag-alala. At tulad yan, kalipanin ba ito? Tapos sa itaas ko rin mga. Yun lang. Tapos ko rin yung nangyari ko yan. Dahil na pinag-alala na lang. Dahil na karamin ka, puro na lang. Ay, mga kataas. Malikot ang parang. Alam ko naman. May mga gawin pa ng araw sa namin talaga. Dahil naman nagdala ko lang. May mga gawin na araw. Kasi ibang mga gawin, yan ang mga alam mo. Ito pa ko pa. Yun ako, alam mo. Pagka.
Teka, nakatulog.
Tol, magkano ka mabilis, Tol? Bitter pa ako. Dahil Spotify. Worried ako. Hindi mo nag-ulit mo. Wala ka, pinag-ulit. Na 1 hour. Okay, ma.
Ano yan?
Yun. Ayun ako sa house. Okay. Ay, super. Ay, ay, oh, ayun dito.
Bakul pa din mo sa akin eh. Ito. Ano? Hindi ka pa naman mag-save.
Kaya nabilang gano'n yun. Kaya lang ako, yan, gawin nila. Kaya lang, kasi, wala, wala. Hindi na ako nalulupan na. Hindi ko ako. Pero kayo, lahat. Oh, okay. Hindi mo ko, hindi ko. Gusto.
Kaya, kaya lang kayo, kaya kami, bawal po sila pagkakain. Kung mag Singapore, Kaya, pagkakain. Uniping Star B, pati si NB, si iyo. Kaya, Ubus na rin iwan. Nakulong.
Okay? Gusto niya ng cake? Hoy! Hoy! Gusto niyo kape? Yeah.
Sabi. Sabi. Pepe, ikaw ba?
Ano? Pwede na ka?
Maglalaro kami kayo. Bye. Chay. Bye. Hindi na kayo. Hindi siya puro mo. Hindi na kayo. Kurang malakay. Richard na sana. Ha? Richard. Ano? Richard. Richard H. Basta nung kay Gani. Yung kahit yung Asya. ha? Asya. Hindi. Ay, Richard. Richard H. Sarang din. Diba? Lucy. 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 Ano? Lucy. Ano Lucy? Yung sing babae, kasi ano, Tawa.
Opo, ano po, Oo nga, gusto na malaman mo. bro. Bye. May fitness na road. So, go natin ito yan. Wala na yan. Fitness. Masarap yung magdala, kaya ka eh, masarap talaga buko. Sila nila sa'yo, di ba? Sila sa'yo, sila. Sila sa'yo na lang. May palikiya ka dahil. Wala ko hindi magpapala.
Thank you.